Hello, hello, hello at magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome to today's show. Magandang hapon naman po. I hope you guys are doing well and are staying safe kung saan man po kayo nanonood ngayon. Ako po si Joyce Spring Trevino at ako ang inyong makakasama ngayong hapon na to. I'll be your host para pag-usapan natin ang mga paraan kung paano manatiling ligtas online. Siyempre, welcome po sa Internet Safety Tips and Tricks hatid ng Google. Nakita ko kanina na marami na sa inyo yung naghihintay at nanonood nga sa atin dito online sa ating stream. So I wanted to say good afternoon first and hello to everybody na nakatune in na kanina pa. Hello to Maisel, to Yumi, to Somjit, to Mariam, to Gerald, to Zalin, to Angelica. Hello, hello to Quen, to Janrex, to Keith. I know Team Pring is also tuned in, to Jansen, to Mazel, to Abba, to Christian, to Quen, to Ralston, at marami pang iba. Maraming salamat po for joining us here today. You know, it's going to be really, really exciting dahil sa ngalan ng digital responsibility, inilunsad ng Google and Cyber Peace Campaign. Ito ay isang para mas maging aware tayo syempre, no, at ang mga Pinoy kung paano gamitin ang internet sa mas ligtas at mas responsableng paraan. Alam naman po natin na halos lahat tayo talagang sa internet na tayo nakasalalay ngayon, 'di ba? Yung mga social interactions natin, yung ating pag-aaral, even yung mga trabaho natin, 'di ba? It's all on the internet. Kaya talagang napapanahon, 'di ba? Lalo na ngayon na marami ang may mga online classes at work from home setup, kailangan safe lahat, safe sa sakit, safe sa aksidente, at syempre, safe online. Tapos, social media capital of the world pa ang Pilipinas. So, importanteng talagang malaman natin paano nga ba natin gagawing safe ang paggamit ng internet ng mga miyembro ng pamilya. So, kung nanonood po kayo ngayon at excited na kayo sa pwede nyo syempre matutunan ngayong hapon na to, please keep those comments coming in and we'd love to hear what you have to say. Kung ano ba yung may isip nyo sa ating talk for today at syempre sa topic natin for today. You know, yesterday on Safer Internet Day, inilunsad din ng Google ang isang collection of spoken word poetry and animation para tumulong at turuan ang mga Pilipino kung paano maging better internet citizens. Gusto ba natin yun? Siyempre gusto natin yan. Bago tayo tumungo sa ating webinar ngayong hapon, panoorin muna natin to. Maraming oportunidad ang makikita sa mundo ng internet. Tiwala ka agad. Personal na impormasyon. Kahapon ka nang naglalaro sa phone. Maraming salamat. Message mo sa akin. Papalaganap na rin ang body ng iba't ibang paraan. Mas ligtas at mapayapang internet. Yan ang gusto natin. Kung excited na kayong panoorin yung mga spoken word poetry na yan, I see that a lot of you guys are watching through YouTube. Naka-up na po yan sa YouTube channel ng Google Philippines. So please do check that out. Pero mamaya na yun ha, kasi syempre meron pa tayong programa para sa hapon na to. Gusto ko yung attitude ni Miriam. Sabi niya, willing to learn here. O, diba? Gusto natin yan. And also, I wanted to say hello to our Teach Peace, Build Peace movement na nanonood rin sila ngayong hapon na to. Hopefully, you guys are very excited for everything that we have to learn. At syempre, kailangan mag-ready din tayo. Alam niyo po ako, mahilig ako mag-take down ng notes. So, kung gusto niyo nanonood habang nag-take down ng notes, pwede din yan. Or talagang nakatutok lang kayo without taking down notes, okay rin yan. Para sagutin ang ating mga tanong, makakasama natin ngayong hapon ng isang kilala at napaka-passionate na advocate ng digital responsibility sa Pilipinas. Siya ang nagsisilbing tech news at business tech editor ng Manila Bulletin at isa rin siyang certified Google IT support specialist. Please welcome Mr. Art Samaniego. Hello, Sir Art! Ayan, maririnig na kita in 5, 4, 3, 2, 1. Kailangan lang. Yes! There you go! Hi, Sir Art. Kamusta naman po? Okay naman. Eto, nasa office, nagtatrabaho.
Grabe, no? Talagang lahat tayo, ito na yung buhay natin. We live on the internet, we work on the internet, and this is how we do interactions now, right, Sir Art? Tama, tama. Oo. So napaka-importante talaga ng internet sa buhay natin ngayon. Lalo na nung pumasok yung pandemya. So kaya ito Oo. tayo yun. Konektado lahat, internet. So dito tayo nabubuhay ngayon. Pati pagkain, dito na lahat. Sobrang totoo yan. Alam mo, lahat ng pagkain ko andito, nakatago lang dito sa, sa likod ng camera ko habang ginagawa natin tong event na to. Pero Sir Art, na-mention mo na nga, that the internet is so important. Lalo na ngayon, nung dumating yung pandemya, syempre, lahat tayo, dito na talaga tayo nakabase. We have all become digital netizens, di ba? We've all become so used to using the internet in our daily lives. And I also know that we must always use unique passwords for all our accounts if we want to think about safety, di ba? So, iba-iba talaga dapat. Pero, paano naman namin ito matatandaan? Kasi for me, isa sa mga sakit ko talaga is parang pag lahat ng accounts ko, iisa na lang yung password. Kasi ayoko makalimutan yun. Tapos, syempre, meron pang two-step verification ng Google, di ba? Meron din ako nun, sabi ko, pag nakalimutan ko to, delikado na. Pero anong mapapayo mo so we can all remember and keep safe all our passwords? So una, dapat nating malaman na kailangan natin gumamit ng unique password bawat account natin. Ginagawa natin to para protektahan yung ibang accounts natin. Kasi halimbawa, nanakaw yung password mo at ang password mo ay iisa lang sa lahat ng accounts mo, wipe out na yung account mo. So yun yung una natin dapat tandaan. Ang pangalawa, pag gagawa ka ng password, huwag kang maglagay ng personal information. So tapos, recommended length nito, dati 8 characters. Pero ngayon, ang recommended length kasi nito, 14 characters na. Oh, wow. So 14 characters na. Dati, kung laging sinasabi na kailangan mo magpalit ng password lagi, ngayon, hindi na advisable na magpalit ka ng password kung walang kang duda na na-compromise yan. So, ayun, pag gagawa ka ng password, skip mo yung, di ba meron mga hints na pag gumagawa ka ng password minsan, humingi sila ng hint, wag mong gagamitin yung hint. Kasi isa yan sa mga paraan, baka ma-compromise ka. So skip mo lang yung part na yon, yung password hint na yon. Okay. Ito ba yung, so, Sir Art, di ba, sinabi mo na kanina, it's not anymore applicable na parang dati kailangan lagi mong papalitan yung password mo. So, hindi na po totoo yung dapat weekly or bi-weekly or monthly, dapat nagpapalit ka ng password? That's not true anymore? Hindi na siya recommended ngayon. So, pero hindi ibig sabihin na hindi ka na magpapalit ng password. Kailangan mo pa rin magpalit ng password pag may duda ka na na-compromise yung password mo, baka na-input mo sa mga hindi safe na lugar, so dapat magpalit ka kagad ng password. Pero hindi na yung regular na every 1 month magpapalit ka. So hindi na siya advisable ngayon kasi mas nalilito yung mga users natin. So dapat usable. Dapat hindi natin pahirapan yung mga users sa paggamit ng password. Para maiwasan din yung nakakalimutan natin yung mga passwords natin, no, Sir Art? I mean, for me personally, I like writing down things on my journal. I always have like a notepad here sa gilid ko. So, pag meron akong gustong tandaan, halimbawa password man yun, isusulat ko na lang siya ng manually para kung hindi man, di ba, kung medyo complicated man siyang password, to make sure that it's secure, you still have that kind of backup. I would love to hear more of your tips, Sir Art. Nako, kaya simula pa lang to ng mga tips mo for this afternoon, pero pang malakasan na kaagad yung mga natutunan natin. I didn't know that. Doon pa rin ako sa old school na kailangan every month nagpapalit ka ng passwords. Pero sa ating mga viewers, di ba, pwede nyo i-share sa amin ang inyong saloobin or komento sa comment section. O kaya naman, kung meron din kayong questions, pwede mo yan tanungin sa amin para maybe later, no, Sir Art, we can address some of the questions of our audience. And of course, huwag niyo pong kalimutan na gamitin ng ating official hashtag na hashtag Safer Internet for Filipinos upang makasali sa ating usapan. At para mas marami pa tayong matutunan tungkol sa internet safety, sabay-sabay tayong makinig kay Mr. Art Samaniego. Take it away, Sir Art! So again, good afternoon. I'm Art Samaniego, Technology Editor ng Manila Bulletin. Parang magkukwentuhan lang tayo dito sa session na to. So
kailangan nating malaman kung ano ang mga dapat gawin na maging ligtas tayo sa internet. Kung paano gamitin ng mas ligtas ang internet, hindi lang sa atin, kundi para sa mga mahal natin sa buhay. So, again, ang campaign na to, Cyber Peace, binuo ng Google Philippines kasama ang Teach Peace, Build Peace movement para turuan ang mga estudyante paano maging responsable sa paggamit ng internet. Kabilang na dito yung internet values kung saan tinuturo yung critical thinking, online security, at digital kindness. Ito yung mga importanteng mga dapat nating gawin. So, simulan na natin. Next slide, please. Yan. So, ang una nating gawin upang maging ligtas tayo, syempre, we need to create a strong password. So, ito yung mga dapat nating gawin. Lagi natin sisiguruhin na unique yung password natin. At kailangan strong. Ngayon, kailangan natin gumamit ng at least 14 characters na may kombinasyon ng letters, numbers, saka symbol. Pero, mas nire-recommenda ngayon ang gumamit ng passphrase. Ang passphrase para siyang password din, pero combination siya ng mga words. Kasi mas mahirap siyang i-crack. So halimbawa, kung pupunta ka sa website na how strong is my password or how secure is my password.com, pwede niyong puntahan ngayon yan, how secure is my password. At in-input niyo yung password niyo doon, makikita niyo kung gaano siya kabilis mag-crack sa pamamagitan ng dictionary attack or brute force attack. So halimbawa, kung ang password mo ay 10 characters na puro numbers lang, in less than 1 second, pwede siyang makrack. So, ganun kabilis. So, kaya dapat, pag gagamit ka, gagawa ka ng password ngayon, ang nire-recommenda ng mga eksperto ay gumamit ka ng passphrase. Ang passphrase, mas madaling tandaan. Halimbawa, I love my dog. Tapos kung ano ang pangalan ng aso mo. Mas mahirap siyang i-crack. At kung i-crack mo to, aabot ka ng ilang taon para makuha mo ang password na to. So, pangatlo, kailangan natin gumamit ng different passwords sa iba't iba account. Yun nga ang dahilan. Kasi pag na-hack yung password mo o yung website o ang kumpanya na pinuntahan mo, na-hack yung database nila at nandun yung password mo, pag pare-pareho lahat yung password mo, pwedeng ma-hack na nila lahat ng mga accounts mo. Kaya dapat isang account, isang password. Huwag magdoble-doble. So ito yung recommendation dati, you change your password regularly. Pero ngayon may mga updates na sila na hindi mo kailangan magpalit ng password regularly. Kasi masyado ng mahirap para sa atin at may mga tendency na makakalimutan natin. So magpapalit ka lang password kung alam mong na-compromise ito. Next. So ito yung passphrase. I don't want chocolates and cakes. At kung gusto mong mas pahirapan pa ang password mo, pwede mong i-substitute yung mga letters. Letter O, palitan mo ng 0. Yung A, palitan mo ng number 4 o ng @ So ito yung example ng strong password. Pero kung mas makakalimutan mo itong may mga substitution, safe ka na dito sa passphrase na to. Next. Yan. So sa buong mundo, merong 1.8 billion users ng Gmail. So ang Gmail ang isa sa pinaka-kilala, most used email service, ang Gmail. At 75% ng gumagamit ng Gmail ay gumagamit sa mobile. So paano natin isi-secure yung Gmail natin? Ito yon, gumamit ka ng two-factor authentication or two-step verification. So, ang two-step verification ay added security layer doon sa password mo. So pag hiningan ka ng password, nabigay mo na yung password, hihingan ka pa ng ibang detalye para mapatunayan mo na ikaw yun.
ang gumagamit ng account na yon o ang gumamit ng password na yon. So para punta ka lang activate mo yung two-step verification mo. Punta ka lang dito sa g.co/2step. At doon meron ng instruction paano mo papalitan yung password mo. So, halimbawa nanakaw yung password mo. Na-input nila sa social media account yung password mo. Hindi sila basta-basta makakapasok pag na-activate mo yung two-step verification. Sa Gmail mo, hindi sila basta-basta makakapasok, hahanapan sila ng code o hahanapan sila ng device na na-enroll mo para sabihin, ako tong nag-login. So, ibig sabihin nito, mas safe siya. Kaya nire-recommend namin na gumamit ka ng two-step verification. Noong 2020, 99% ng mga hack account merong something in common. Hindi sila gumagamit ng two-step verification o ng two-factor authentication. So, ibig sabihin, pag gumamit ka nito, ligtas ka. Pero hindi 100% na ligtas ka kasi merong mga paraan din ng mga masasamang loob paano i-circumvent itong mga bagay na to. Pero at least meron kang second layer of security sa ginagawa mo pag naka-enable ang two-step verification. Again, punta lang kayo dito sa link na to, g.co/2step. Nandun yung instruction, napakalinaw, madaling gamitin yung instruction. Next. Secure your social media accounts through the Google Authenticator app. So merong libreng app na pwede ka i-download na Google Authenticator app. So, pag dinownload mo to at i-tie in mo yung mga social media accounts mo, magkakaroon ka na ng two-step verification. So, at pwede itong gumana kahit wala kang signal yung cellphone mo, basta na-download mo na siya. So, noong 2019 and 2020, kung 99% ng mga account ang na-hack dahil hindi gumagamit ng ng two-step authentication, ngayon meron na tayong paraan dapat gamitin natin kasi alam natin na ito ang pwede nating gawin. I-download lang ang Google Authenticator app sa Play Store. So ang code na to mag-expire in 30 seconds kaya dapat palit siya ng palit. So again, kahit walang signal yung telepono mo, nag-login ka, hinanapan ka ng two-factor authentication, itap mo lang siya, magbibigay sa iyo ng number. Next. Take the security checkup. So, ito yung napakagandang service, napakagandang feature na binibigay ni Google sa atin. So, meron siyang security checkup. So, dito mo malalaman, pag pinuntahan mo tong g.co/security checkup, malalaman mo kung ilang mga device ang naka-sign in, ilang mga device ang recently logged in, o mga events na nangyari. So, dapat titignan mo to. At pag meron kang nakitang kaduda-duda na hindi mo device naka-login halimbawa, pwede mong gawa ng paraan para tanggalin yung mga device na yun. So again, ito yung mga tools na pwede natin gamitin para maging ligtas ang paggamit natin ng internet. So para siyang so itong mga check-up na to, para din siyang doktor sa tunay na buhay. Chine-check up tapos nagbibigay ng recommendation kung ano ang dapat mong gawin. So sundin lang natin to. Ayan yung link. Dapat puntahan natin itong mga links na to. Next. Ito. Natuwa ako dito kasi ito isa sa mga bagong features na ni Google na binibigay sa atin. Ito yung password check-up. So punta ka lang sa passwords.google.com. Mache-check mo na lahat yung mga saved passwords mo. At makikita mo dito, i-recommend nitong password checkup na to kung weak yung password mo, kung doble-doble na ginamit mo yung password mo na, at kung na-compromise yung password mo. So, dapat i-check natin to para malaman natin
ang weakness ng mga passwords natin. Again, di ba dapat hindi tayo gumamit ng password na isang password sa multiple accounts. Ito, sa passwords.google.com, makikita natin kung meron tayong ginamit na mga passwords na pare-pareho at meron siya recommendation na dapat palitan mo yung ibang passwords. At kung kailangan mo mas patibayin yung password mo, sasabihin din itong passwords.google.com sa'yo kung ano ang mga dapat mong gawin. Okay, next. Yan. Keep your apps and software up to date. Halos araw-araw may mga bagong exploits na tinatawag. Ito yung mga ginagamit ng mga masasamang tao, mga hackers sa internet para i-exploit at mapasok yung system mo. Maging telepono, tablet, o computer. Kailangan nating i-upgrade lahat kasi ina-update ng mga manufacturers, ina-update ng mga app developers, yung mga app nila at mga device nila para maging mas matibay against external attacks. So ano yung mga external attacks? Yun yung mga attempt na i-hack tayo. So nung 2017, merong nangyari yung WannaCry ransomware. So inatake niya yung mga computer na hindi updated yung Windows operating system. Halos lagpas ng 200,000 computers sa buong mundo ang nalock dahil dito. Dahil itong mga computers na to, hindi naka-update yung operating system nila. Kung ginawa lang nilang i-update yun, dapat na iwasan yung ganong milyong-milyong dolyar ang nawala dahil sa problemang ito. Pag ang telepono mo, mga device mo, meron minsan na automatic update. So pwede natin gawin yung automatic update sa mga device natin at sa computer natin. And next. Yan, okay. Think first before sharing your personally identifiable information or PII. So ito yung mga information na pwedeng gamitin to identify you or a contact person directly sa iyo. So ano yung mga PII natin na dapat natin ingatan? Full name natin. So first name and last name. Bakit dapat natin ingatan? Kasi pwedeng ma-identify na ikaw yan at pwedeng manakaw ang identity mo pag pinartner siya sa ibang detalye na makikita sa iyo. Halimbawa, birthday, home address, email, phone number, social security number, credit card number, passport number, driver's license, at yung mga own properties mo na ma-identify sa iyo. So kailangan natin itong protektahan kasi marami na ngayon ang nagnanakaw ng identity at magpapanggap na ikaw. So pag nakuha nila yung mga identity na to, pwede silang, ang mga detalye na to, pwede silang mag-apply ng loan sa bangko kasi kumpleto sila sa detalye. Saan to nakikita? Usually, sa social media. So halimbawa, tumawag ka sa bangko, nagpapalit ka ng password. Anong itatanong sa'yo ng bangko? Address mo, middle name ng nanay mo, o middle name mo, at birthday mo. Yun yung para malaman nila na ikaw talaga yung kausap nila. Pero, ang mga detalyeng to, freely available na sa social media dahil ang mga tao nag-overshare. Kaya dapat wag na wag tayong mag-share ng mga bagay na to. Tapos, laging basahin ang terms and condition ng mga bagay o ng mga website kung saan kayo nag-share ng mga detalye na to. Kasi pwede nilang i-share yan sa iba at pwedeng ibenta yung detalye mo. Wag na wag magpapaloko sa mga rewards. So nakakita ka ng mga ad sa social media na nagsasabing yung telepono, 48 pesos na lang. Kailangan lang mag-login ka at ibigay mo yung password mo. Wag na wag magpapasilaw sa mga ganitong promo dahil karamihan dito mga fake. So yung ding mga nagpo-post sa Instagram, nagpapakita ng mga passport, nagpapakita ng mga ID, wag na wag niyong gagawin yan kasi nababasa yung mga numbers niyo. At pwedeng gamitin yan para kumuha ng loan, mag-open ng bank account at iba pa kung ano ang mga purpose nila. Para sa mga vloggers,
out there na nagpo-post ng mga, halimbawa yung sa RFID. So marami nag-feature nun ng mga vloggers. So pinapakita nila yung RFID nila. Minsan nakikita yung account. Pag kinapture mo yung video at tinignan mo yung pinalaki mo, zoom in mo, makikita mo yung account number. At pwede gamitin yung account number para malaman kung saan ka galing, saan ka nagpunta, magkanong niload mo, at kailan ka huling nagload. Ngayon, may mga vlogger na matatalino, tinatakpan nila. Bago ipakita, tinatakpan. Pero, dapat nating tandaan na si YouTube, merong super slow-mo. So, hindi pa niya natatakpan, nakikita na. Kaya yun ang dapat niyong ingatan. Bago niyo ipakita, dapat nakatakip na kung magbi-video kayo. Next. Ayan, linkable information. Ang linkable information naman, ito yung mga information na possibly, na may possibility na makonect sa'yo through logical association. So dapat ingatan din natin, halimbawa employment. Pag sinabi mo na the guy is the tech editor of the Manila Bulletin. So alam na ng tao, ma-associate na nila na si Art yan. So ito din yung dapat nating tandaan na ang mga information na pag kinumbine at pinagsama-sama, pwede ma-compromise ang identity natin at makilala tayo ng ibang tao. So pwedeng magtanong tayo, ano ngayon kung malaman nila ang pangalan ko? Ano ngayon kung ma-hack nila ako? Wala naman akong tinatago. So ganun yung mga reason natin. Tandaan natin na ang cybersecurity o ang security ng device mo at ang telepono mo, para yung COVID. So pag di ka nag-mask, di ka nag-face shield, di ka nag-social distancing, hindi lang ikaw maapektuhan, pati ang pamilya mo. Ganon din sa internet. Pag di mo iningatan ang account mo, pag di mo iningatan ang telepono mo o ang computer mo, at nanakaw ang mga detalye dyan, hindi lang ikaw ang mawawalan ng bank account, ng pera, o ng information kasi nandun lahat yung mga bagay na kailangan natin. So nakipag-chat ka sa nanay mo, binigay mo yung bank account number, binigay mo yung password. May mga possibility na ganun. Kaya dapat ingatan natin, responsibility natin na ingatan ang mga information natin, hindi lang para sa atin, kundi para sa mga mahal natin sa buhay. Next. Don't fall for misinformation. Always think first talaga and ask the following. Okay? Yan. Who is the source of the information? So titignan natin kung credible ba yung source o kung meron ba talagang source. Pag walang source, sinabi lang na from Manila Bulletin or from Philippine Star, from Inquirer, pero walang source, walang link na binigay, magduda ka muna. Wag mo muna i-share. So lagi ko nga sinasabi sa mga estudyante ko, you need to double source. Ano ibig sabihin ng double source? Meron kang balita na nabasa. Wag mo kagad i-share yan. Kailangan mong makakita muna ng ibang source na nagbe-verify dun sa story na yon. Pag meron, ibig sabihin legit yung balita. Parang last week, namatay daw si Efren Bata. So chinek namin, walang ibang source kundi yung post na yon, pero hindi naman totoo. So you need to check who is the source of the news, kung credible ba. Pag hindi, wag mo i-share. So also, go beyond the headline naman. Tingnan mo kung konektado ba sila. Tapos usually, yung mga fake news, wrong grammar. Kung mapapansin niyo, mga wrong grammar yung mga news. At ang panghuli, dapat i-check mo sa sarili mo, kailangan ko ba talagang i-share to? Kasi kung hindi kailangan, wag mo nang i-share kasi, ayun, hindi lang ikaw ang napi-fake, pati yung mga tao magbabasa, maniniwala sa binabalita mo.
So don't fall for misinformation. Kahit may dalawang klaseng misinformation. May dalawang klaseng fake news. Yung misinformation at disinformation. Yung disinformation, yung deliberate talagang sinadya na magpapakalat siya ng fake news. Yung misinformation naman, hindi sinasadya kasi naloko siya na mag-share. Maganda yung intention niya, i-share yung balita. Pero, yung pala, fake yung news. 10 years ago na nangyari yung balita. So, dapat ito yung mga ingatan natin para sa ligtas na paggamit ng internet. Don't fall for misinformation. Next. Ayan, ito yung my personal experience ako dito. You can manage your kids' time with technology using Family Link. Ang Family Link, Google service din siya. So, pwede mong i-download to at i-enroll yung device ng anak mo. Pwede mong i-manage yung screen time, i-manage yung content, malalaman mo kung ano yung mga dina-download niya, malalaman mo kung ano yung website na pinupuntahan niya. So, protection para sa anak mo. So, sabi nila, ng iba, censorship daw. No, hindi siya censorship. Kasi hindi pa ready. Hindi pa ready ang anak mo na i-face ang danger ng internet. So, ang analogy na ginagamit ko, papayagan mo ba ang 10-year-old mo anak na babae na pumunta sa Quiapo na nag-iisa 2:00 na madaling araw? Hindi. Ganon din ang internet. Ang internet, it's a jungle out there. Ang daming magagandang bagay na makikita ka dyan, pero ang daming masasamang loob. Ang daming hackers, ang daming bad people na nasa internet. Kaya dapat ingatan natin. Okay, next. Set a timer on YouTube Kids. So, YouTube Kids, ang galing. Kasi, pwede kang magturo sa anak mo using the content of the YouTube Kids. At pwede mong iset yung timer. So, ito, YouTube Kids, it's like YouTube without the adult contents. So, safe ang paggamit ng YouTube Kids. So, I recommend that you install YouTube Kids sa mga device ng anak nyo na pinapagamit nyo sa anak nyo. Next. Yan. So, sa lahat ng slides na pin-prepare namin dito, ito yung pinakamaganda. Pag sinundan natin tong last slide na to, safe na tayo sa internet. Safe na yung paggamit natin. So, ang foundation kasi ng safer and better internet ay tayo. So, tayong mga magulang, tayong mga anak, mga estudyante, mga teachers, tayo ang foundation ng safe internet. Nagsisimula to sa ating lahat. So, dapat tandaan natin tong 3 values na to, lagi. So, critical thinking. If we have critical thinking, if we practice critical thinking, ma-avoid natin ang misinformation, falling for scams, saka oversharing. So, ang isang pinakamalaking problema na ginagawa ng mga magulang ngayon ay yung sharenting. So, sharenting ang tawag doon na sobrang share ng magulang kung anong ginagawa ng anak. Ang digital footprint ng isang bata ngayon, nagsisimula sa pregnancy test. Nalaman ng nanay na buntis siya, post sa social media. Monthly, nakapost sa social media. Pagpanganak, nakapost sa social media. First birthday, nakapost. Lahat nakapost na yan. Without knowing na lahat ng mga to pwedeng matrace sa social media and you're putting your child in danger of financial fraud in the future. Kasi lahat malalaman na ng mga tao o ng mga masasamang loob, pukopyahin niyo lang to at pwede na siyang gumawa ng identity na gamit yung identity ng anak mo. So lagi nating tatandaan as parents, yung sinishare natin na data, hindi sa atin yan, hindi tayo may-ari. Ang may-ari niyan yung anak.
mga anak natin. Kaya wag na wag mag-overshare. Few years from now, itong mga 12 years old na mga bata ngayon na ang simula ng digital footprint sa pregnancy test, few years na lang pwede na silang mag-open ng mga bank accounts na sila lang. Pwede na manakaw ang identity, pati pictures nila. So, next is safety and privacy. So, ayun, dapat wag nating ipagpalit yung privacy natin for convenience. So, hindi, okay lang to. Ito na lang password gagamitin ko. Mas mahalaga ang privacy natin. Pag nanako ang privacy natin, pwedeng mawasak yung pagkatao mo dahil magagamit ng mga masasamang loob ang identity mo. So, dapat laging tatandaan, safety and privacy, lalo na ngayon sa internet. Ang panghuli itong online kindness. So, dapat isipin natin lagi na kung ano ang masama sa tunay na buhay, masama din dapat yan sa virtual world. Kung ano ang ikakahiya ng nanay mo o ng lola mo na ginagawa mo sa tunay na buhay, wag na wag mong gagawin sa internet din yan. So, ito yung mga bagay na dapat nating tandaan. So, pag titingnan natin, the internet is an awesome invention. Dapat maging mabuti tayong guardian dito kasi ang daming pwedeng gawin ng internet para sa ikaw-unlad natin, yung sarili mo, pati yung mga anak mo. So, dapat bantayan lang natin at sundin natin itong mga tips na to at itong, lalo na to number 12. Upang maging ligtas ang paggamit natin sa internet. Salamat po. Ayan, maraming salamat po muli Sir Art Samaniego for that wonderful presentation. Natuwa ako doon Sir Art kasi I'm sure it's not only interesting to all of us who are watching your presentation, but it's really parang talagang importante siya ngayon, naaangkop siya sa panahon natin ngayon. So, I was wondering if we could actually discuss also sa audience natin kasi marami tayong mga questions that they were sending throughout your presentation. But I just wanted to highlight some of the things that you mentioned. I think it's so important na ma-realize natin how we live our lives so saturated in the internet these days. At merong two sides of it, di ba? May side na talagang it's very beautiful. There's so many things that you can learn from the internet. Ang dami natin makukuha sa kanya na positive. But then there's also the side na it's like letting your child be away in Quiapo at 2 in the morning without supervision pag hindi mo siya sinusupervise ng maayos or tinuturuan ng tamang way to stay safe during these times, especially in the way that they use the internet. So, Sir Art, thank you for sharing those with us. But now I'd like to move on and see kung ano yung mga questions ng ating mga audience. Ayan! First one from Pamela Ungko. Sabi niya, what are the signs that an online promo is fake? Nako, Sir Art, sobrang usong-uso to ngayon, di ba? Merong mga companies, banks, brands that would send you official emails warning you of fake emails that will try to give you an online promo pero fake pala yun and they're trying to fish for your information. Ano po yung mga pwede nating tignan para malaman natin na hindi pala valid yun? Lalo na yung mga nakikita natin na promo sa social media ngayon, dapat mag-ingat tayo dito kasi pag kinlik mo yan at nanghingi sa'yo ng login name and password mo dun sa social media account na yun, fake to, scammer to at nanakawin lang yung login credentials mo. Isang scam pa na ginagawa ngayon, pag may nagbebenta sa'yo ng produkto, may dumating sa'yo ng produkto na hindi mo naman in-order, na dapat magbayad ka, scam to, wag mong tatanggapin. Mm-hmm. Pag nanalo ka ng premyo sa contest na di mo sinalihan, nanalo ka ng premyo sa, hindi mo to sinalihan, fake to, wag na wag kang pam, wag na wag kang magkiklik, wag na wag mong susundan yan. Kasi,
scam yan. So ang mga promo, pag hindi galing sa official website, wag na wag mong susundan. So ngayong umaga lang merong nagpadala ng email sa akin na yung field post daw, merong promo. So sabi ko sa kanya, wag mo i-click. I-hover mo yung mouse mo sa ibabaw nung email, yung sa email. So ibig sabihin, i-hover, itulak, ipatong mo lang yung mouse, pero wag mo i-click. Ano nakikita mo? Ang nakalagay, customlinks.org. Ang official website ng PhilPost ay philpost.gov.ph. So pag ang nagpadala kunyari ng promo, hindi tugma dun sa address, scam yan, wag mong susundin. Wag mo i-click pam. Tama, tama. At saka, naalala ko, Sir Art, a couple of months or weeks ago actually, yung mga sinasabing, pa-block yung social media account mo pag hindi mo clinic tong link na to. Di ba? Ang daming ganun. And I had a couple of friends whose accounts got hacked because they immediately clicked it. So anytime that you see, I guess, any promo o kaya naman mga warnings na ganun, make sure na you don't act out of panic. That you actually read first the email, and katulad ng sinabi ni Sir Art, no, suriin niyo po kung kanino galing yung email na yun at kung talagang official email ba siya. And halimbawa, I'm sure naman yung mga importante, Sir Art, no, yung mga bangko, ganyan, meron din kayong contact dyan online, di ba? So pwede niyong tawagan, pwede niyo pong i-double check if it's something, you can see it on their website. If they have that promo, kailangan extra vigilant talaga tayo these days. Thank you for that. Saka ang bangko, hindi yan mag-i-email sa'yo para humingi ng login saka password mo. Hindi gagawin ng bangko yan at ng credit card company mo. Kaya ingat tayo sa mga ganyan mga emails at mga promos. Yes, that's right. Thank you for that. Okay, another question from Maisel Joy C. Sabi niya, #safe internet for Filipinos. Is it safe po to put my accounts and passwords in the notes in my phone? Hindi siya advisable. Oo. Kasi pag na-hack yung telepono mo o naiwan mo ang telepono mo tapos hindi mo nilagyan ng screen lock yung telepono mo, pwede na makuha. Ang problema pa, pag nasa telepono, pwedeng i-send via email, via Bluetooth. Maraming paraan para gawin. Kaya ina-advise ko, wag mong ilagay yung password mo doon sa notes sa telepono mo. Kasi baka, una yan, pwede kang magkamaling ma-send mo siya at malalaman na ng mga tao yung password mo. So dapat gumawa tayo ng password na mahirap i-break pero madaling tandaan. So dapat ang password usable talaga para sa mga users. So kaya ang gagamitin mo, imbis na password, gumamit ka ng passphrase. At saka ang ganda nung kanina, Sir Art, I saw how you converted a simple passphrase and made it more safe. 'Di ba? Gumamit ka ng characters instead of the letters mismo. Pwedeng-pwede niyo po 'yun gawin. Ayun. Thank you, Maisel Joy, for that question. Tignan nga natin. Ito, from Jaime Misalucha naman. Sir Art, how often should one take a security checkup? Kasi, Sir Art, kanina you mentioned so many new tools, great tools that Google has to make sure na we can stay safe, di ba? And see everything magsa-security checkup tayo. Pero gaano kadalas nga ba po natin kailangan gawin to? Ako ginagawa ako tuwing may isipan kung gawin. Kailangan ko i-check. So wala siya exact time. Halimbawa, meron ako nabalitaan bigla na may na-compromise na mga companies. So nagche-check agad ako. So Jaime Misalucha. Dapat i-check mo regularly, pero wala siyang exact time o duration kung kailan mo dapat gawin. So sabihin ko sa inyo regularly. Kasi nakakatulong, maganda yung security check-up and password check-up ng Google.
That's right. And Sir Art, no, lalo if we do a lot of transactions online, if we do a lot of our calls, all of our interactions, even mga payments, if you do all of those things online where you're constantly giving out your information to websites dahil nga kailangan natin for online transactions, do this more regularly. Depende talaga sa lifestyle mo, di ba? Kung ikaw yung talagang tipo ng taong madalas mo gamit yung emails mo, you use all your passwords all the time, and halimbawa yung mga organizations po, 'di ba? Like me, I work with a team. So, yung team ko, kasama ko sila mag-handle ng mga websites and emails and everything. So, lahat, lagi ko siyang sinesecurity check-up at yung Google Authenticator, ako lang yung meron. So, anytime na meron akong hindi ko na siya katrabaho, 'di ba? Or anyone that I don't work with anymore, you still have that Google Authenticator to make sure that you have the power kung gusto mong palitan at gumawa ng security checkup. Yes, very nice. O, di ba? Safer internet tayo dyan, Sir Art. Ito naman si Hot Chick Casey Tirazona. Sabi niya, Sir Art, paano ko gagawing secure ang aking Wi-Fi connection sa bahay? Ayun, oo, importante yan. Kasi daw, di ba may kasabihan, ang mabait na kapitbahay, walang password ang wifi. Connect lang yung mga kapitbahay mo. Or, ang mabait na kapitbahay, default password ang wifi. Yung default password, yun yung password yung binili mo yung access point mo. Mhm. Yung router mo. Kaya dapat palitan mo agad yung router mo pagka-set up mo ng router mo o ng access point mo. Of course, gumamit ka ng mas secure na security. Ang tawag dito yung WPA2 security na router. So, magtanong sa technician kung ano ang dapat gawin. Ano ba? Going up to date ang firmware. So, ina-update din ang firmware niyan kasi may mga exploit na kumakalat sa internet. Pag kumalat yung exploit na yun, pwedeng ma-compromise yung router mo, yung wifi mo sa bahay. Tapos, kailangan mong i-disable ang remote access, yung makokontrol siya sa labas. So, kung hindi mo kailangan yon, hindi ka naman technician, i-disable ang remote access at i-disable ang broadcast. So, pag sinesearch mo kasi yan, maghahanap ka ng wifi, makikita mo yung pangalan ng wifi. Pag nakita mo yung pangalan ng wifi, ibig sabihin, naka-enable yung broadcast niya. Eto ngayon, dinisable mo siya, kailangan manually i-input mo yung pangalan ng router mo o ng access point mo. So, yun yung mga, yung 5 dapat mong gawin. Hot chick, Casey. Thank you for that, Sir Art. All right, let's see if we have more questions from my audience today. Katulad na lang ni Clyde ko. Sabi niya, what is the best practice that you can share if a working team needs to access the same account or brand page? Is it okay to share passwords among the trusted team? So, eto, dati dinidiscourage ko na gamitin. Kasi bakit, nagtataka ako, ba't kayo share yung password natin dun sa team. So, kasi naka-work from home ngayon ang mga tao, pwedeng iisa lang yung license nila doon sa software. Kaya kailangan lang i-share yung password. So, delikado ang pag-share ng password, lalo na pag pinapadala mo sa message, pinapadala mo sa online o sa messenger. Kasi pwedeng ma-intercept yung mga messages at makita yung password natin. Yung mga competitor natin sa work, pwedeng mag-login dun sa meeting natin. Pero merong isang paraan na pwede mong gawin, Clyde. So pwede mong gawin, gumamit ka ng password manager. So may mga password manager ngayon. Kung saan yung password, kasi pag yung tao mo nag-install ng password manager, meron siyang tinatawag na vault. So sa password manager, yung password pinapadala diretso sa vault ng tao at hindi niya kailangan malaman kung ano yung password. So kahit nag-share ka ng password, hindi kailangan malaman ng tao mo kung ano yung password. So gumamit ka ng password manager, okay to share password among the trusted team. Okay yan, pero kailangan mong ingatan. At ang recommendation ko, password manager gamitin mo. Huwag mong iti-text kasi pwedeng ipasa. Huwag mong ipapadala sa messenger kasi pwedeng i-cut and paste niya.
ipadala mo sa vault ng password manager, hindi niya kailangan mag-input ng anything, diretso na siya makaka-login dun sa Teams, sa meeting niyo. Mm. Tama, tama. Great advice, Sir Art. Sir Art, may I add also, from my personal experience then, handling a website, for example. For me personally, I have a couple of people on my team, and what we use actually is G Suite. So what's good with Google Suite is meron kang main person that has access to everything, tapos yung isang email na sila yung may password, sila yung may access, pwede mo lang silang bigyan ng access, like kung editor ba sila, kung pwede ba silang mag-access dun sa mga emails, mga receiving emails, but everything else, they don't have passwords on. So, you could consider that also one of the tools that we have here from Google. Okay, another question from Pia Pleno naman, Sir Art. Paano ko sisimulan ituro ang internet safety sa mga anak ko? Ano pong tamang age na turuan sila? Una sa lahat, bilang magulang, kailangan mas madami kang alam kaysa sa anak mo tungkol sa technology. Kasi pag yung anak mo mas maraming alam sa'yo, nako, lagot ka. So dapat marami kang alam. So anong gagawin natin? Maraming mga free online courses about internet safety. Mga libre to. So i-search mo ang Google Digital Garage. May mga free courses doon tungkol sa internet safety saka para sa mga kids paano tuturuan. So turuan natin ang mga anak natin na huwag mag-share ng personal information. Yun yung pinaka-importante. At syempre maging example sa mga anak mo. Pag pinagbawalan mo na huwag magtitelepono habang nasa lamesa para kumain, dapat ikaw din huwag kang magtitelepono. So, ilang taon, pag pinapagamit mo na siya ng internet, kailangan mo na siyang turuan ng internet safety. Kasi itong mga batang to ang pwedeng mabiktima ng mga online predators. Ang dami ngayon nagkalat na online predators. At isa pa, Ma'am Pia, yung sharenting, ingatan. Yung pag-share ng sobra-sobra tungkol sa mga activity ng anak, mga grades ng anak, nagkalat na sa internet. Congratulations for winning the something on your school fair. So, Totoo yun, Sir Art, na andun na yung name ng school, andun pa yung grade, andun pa yung pangalan ng teacher, andun pa yung pangalan ng buong pangalan ng anak, 'di ba lahat, pati yung address ng school na ko. Pag nakakita po ako ng ganun, talagang kinakabahan ako para dun sa mga tao. Ngayon, parang gusto mo silang commentan or i-message, 'di ba, na privately na, I think you have to take that down to make sure that it's safe, no? oo. Kasi ngayon, mas marami pang alam ang social media tungkol sa'yo kaysa sa nanay mo. Ang That's dami true. mong mga sikreto na nilalagay mo sa social media na hindi alam ng mga magulang mo. So kaya dapat tignan natin, kailangan ko bang i-share ang mga bagay na to? So dapat isipin natin to. Yun nga, internet values. Ayun, Ma'am Pia, turuan ng mga bata, saka mag-aral ka doon sa Google Digital Garage. Ang dami ko natutunan. Doon ako nagsimula ng cybersecurity sa Google Digital Garage. Search mo Galing. lang. And also to Ma'am Pia and to everyone who's watching right now, especially po yung ating mga guardians and parents, in line with the Cyber Peace campaign of Google, we also have yung mga spoken word videos natin and also animated videos that I think would be great kung ipapanood nyo sa mga bata, even teenagers who are now digital natives, you can actually teach them about all of these values by watching those videos together. All right. Another question from Jing Girawa. Sir Art, sa pagbili ng goods or shopping online, paano ko malalaman kung ligtas ang isang website? So, lagi kong sinasuggest sa mga kakilala ko na dapat sa kilalang e-commerce website ka lang bumili. So ano yung mga kilalang e-commerce website? Lazada, Shopee, Amazon. So doon ka bumili ng mga kailangan mong gamit. Kasi pwede kang magreklamo kung merong problema. Pangalawa, kung sa marketplace naman o sa group chat ka bumili, kasi marami dong nagtitinda, kailangan i-check mo kung sino yung seller. So titignan mo siya, i-click mo, titignan mo yung account niya. So tunay ba siya, may mga pictures ba siya? So kung hindi siya, kung
kung medyo alanganin ka, don't. So when in doubt, don't. Contact information ng seller, nandun ba? Madali ba siya makausap? At ang pinaka-importante, titignan mo yung mga reviews dun sa seller. Kung group chat yan, o marketplace galing, titignan mo yung mga review. Pag walang review, iwasan mo na. Mahirap na. Pag pangit ang review, mas lalo mong iwasan. Pag magaganda ang review, pero dami account ang ginamit, nako, iwasan mo yan. Delikado. Sa website naman, kailangan makikita mo yung padlock doon sa URL. May padlock siya. Ibig sabihin, secure siya. HTTPS ang gamit niya. Ang pinapadala mong detalye, kayong dalawa lang nung website na yon saka ikaw ang nakakita. May tinatawag kasing man-in-the-middle attack kung saan yung mga hackers, mga masasamang loob, para sila mga chismoso, para naka-party line. So, imbis na kayo diretso mag-usap, naka-party line, nakikinig sila. Pag wala yung S, pwede nilang gawin yun. Pero pag may HTTPS at makikita mo yung padlock, safe yung website na yun. I like that also, Sir Art, no? Kasi minsan, when you click something, and for example, if you're using Google Chrome, you will see, magkakaroon ng notification sa'yo, sasabihin sa'yo, this is not a secure site, go back. Diba? Laging may ganun eh. This is not a secure site, go back. So, always make sure, of course, that you are mindful of those things. Pero, Katulad- yung makikita mong padlock, ibig sabihin nun, secure yung website. Pero hindi ibig sabihin nun, na hindi manloloko yung nasa loob. Kasi pwedeng gawin nila, secure yung website nila, pero mga fake yung mga items na papadala nila sa iyo. Yes. So dapat mag-ingat talaga at tignan yung mga, may review ba? Balik ka ulit doon, may review ba? Meron bang contact information? Okay ba yung seller? So, ito yung mga pag-iingat na dapat nating gawin. Yes. Good discernment ang kailangan natin dyan, Sir Art. All right, another question here from Ariel Caleon. What are the signs that a child has symptoms of gadget use overload? Okay, very important question. What say you, Sir Art? Ariel is my friend. Pero di ko na siya nakita, more than 20 years na yata. Si Ariel. Hi, Ariel. Hello, Sir Ariel. Wow. Seminary. Ngayon kami kita. Anyway, wag nating hintayin na magkaroon ng symptoms ng gadget overload o overuse ng gadget. Dapat bigyan natin ng time yung bata kung gaano lang siya katagal gumamit ng internet. 2 hours, dati 2 hours is enough para makapag-internet siya. Pero ngayon, because of the pandemic, ang daming binago sa atin ngayon. Yung bata nag-online class, kaya kailangan na sa internet siya. On the side, ang ginagawa niyan, nanonood yan ng YouTube. Minsan di mo alam. Hindi na pala nakikinig. Kaya dapat kailangan mo yung family link para malaman mo kung ano mga site ang gusto niyang puntahan kasi pinapa-approve sa'yo yan. So wag nang maghintay ng symptoms. Usually merong mga bata na nagluluha na yung mata. So ito yung mga dapat nating iwasan. Kaya bago mangyari ito, ilimit na ang oras ng mga bata na paggamit ng gadgets, especially if they're just playing games. Ayun. That's Ariel. great. Talagang prevention more than cure, no, Sir Art? Talagang we have to be more mindful and see it before a problem arises. Mary Jane Lago Barrientos asks, Sir Art, ano po bang gagawin kapag na-hack ang inyong account? So, na-hack ang account mo, halimbawa ang email mo, merong feature si Gmail na yung forgot your password. Pwede nating makuha doon, forgot your password. I-report mo lang, meron silang mga reporting tools. Halimbawa, ang mga social media mo, na-hack ang Facebook o Instagram mo. So, meron silang mga tools doon na pwede ka mag-report at hihingan ka ng proof that you are what you are. You are who you are na nag-claim na account mo yon. So, it takes time. So, maaaring hingan kanila ng ID, scan ID o passport.
Pero pag sila ang humingi, it's safe to give and they will give back the account to you. So, ang dami ngayon mga na-hack na Instagram accounts na nababalik at nakukuha, Mary Jane. Gagawin mo lang, i-report mo sa kung ano yung na-hack na account mo. Doon sa company, doon sa social media network o sa email. Si Google, marami siyang pwedeng gawin solution diyan. Forgot password. Meron ng guide doon. Pero may iwasang ma-hack yung password mo kung gumamit ka ng two-factor authentication. So, ang two-factor authentication pwedeng SMS is-send sa'yo through text or through the device. Ang problema kung through SMS, merong mga tinatawag na yung mga SIM jacking o nananakaw yung mga SIM card mo din. Pero pag device, hawak mo yung device, pwede mo siyang i-enroll at gawin mo siyang two-factor authentication. Mm-hmm. Very nice. And Sir Art, no, importante rin yung backup email. I use that all the time. Like having a main email, tapos, diba, Google always asks you to link it to another account. Yes. Para if it is kasama yun sa hindi ka naging safe, diba, hindi ka two-factor authentication, you have another email which you can use to recover it. And I've used that so many times because as I mentioned earlier, I used to not be very safe on the internet. Nakakalimutan ko yung passwords ko and things like that. So another thing that you might want to consider. All right. Another question here from Pray in Action. Sabi niya, I have a really strong password. So should I be able to use it for a couple of years? So, kung gusto mo ma-test yung password mo, baka na-compromise na siya dati. So, punta ka sa haveibeenpwned.com. Merong, ipasok mo yung password mo doon at sasabihin sa'yo kung na-compromise ba. So, kung very strong ang password mo, pero hindi ka gumagamit ng two-factor authentication, delikado pa rin. Pag merong mga bagong breaches, dapat i-change mo pa rin yung password mo. Siguro pwede mo siyang gamitin ng years, pero may mga nangyayari kasi ngayon na may mga security issues. Halimbawa, ginamit mo ang password mo sa isang kumpanya. Hindi mo kasalanan, pero yung kumpanyang yon ang na-hack at nakastore na plain text yung password mo. Pwede ka din ma-compromise. So pag meron kang nakikitang mga ganun, dapat i-change mo din yung password mo at always use two-factor authentication. Ayun. Awesome. Thank you for that, Sir Art. Naku, ang dami natin mga good questions from our viewers here right now. Another one from Miriam Baharo. Sabi niya, Sir Art, ano po ang mangyayari if I didn't keep my apps and softwares up to date? Miriam, pag hindi mo ginawang up to date ang app mo, hindi na yan tatakbo sa mga bagong version ng Google. Pag di mo, kasi may mga security issues na siya. Security issues, ibig sabihin, meron siya mga holes o mga butas na pwedeng pasukin ng mga masasamang loob. So kaya dapat i-update mo lagi. Software, dapat maging up-to-date ka sa software. Parang yung kinikwento kong WannaCry na ransomware. Ang naapektuhan ng WannaCry ransomware ay ang mga hindi updated na Windows operating system. Kung nag-update ka ng Windows operating system mo, walang problema, hindi ka ma-apektuhan. Ito yung mga mangyayari kung hindi mo i-update yung apps saka software mo. Okay. Kaya kailangan natin lagi mag-update, no? Minsan, alam ko, ang kalaban talaga natin is busy or minsan, honestly, nakakatamad kasi diba, you have to wait for it. But like Sir Art mentioned kanina, mas gugustuhin na po natin to take that extra precaution kesa have to deal with all of these hackers or security issues that we could have prevented by making sure that we were updating and doing security checkups. Diba, no, Sir Art? Oo, pwede mo namang gamitin pwede mo namang gawing auto-update yung mga software mo. So, kung inaakala mong aksaya oras, isipin mo pag na-hack ka. Isipin mo pag nanakaw yung account mo na, ang dami mong dapat baguhin. So ngayon ba lang dapat
dapat i-prevent na natin to eh. Pero may nagsasabi na, halimbawa, ito ngayong ginagawa natin, nakakatulong to pero kailangan i-practice talaga natin. Kailangan gawin kagad natin. Ngayon pa lang, dapat gumawa na tayo ng mga paraan para ma-update yung mga software natin sa mga app natin. Tama. Okay, Sir Art, ito naman si Rohani Daya, sabi niya, what if sa public wifi po ako gumagamit? Kung saan marami ang gumagamit, is it safe po? Wag kang gagamit ng public wifi kung gagawa ka ng mga financial transactions. Halimbawa, bangko o SSS. Wag kang gagamit ng public wifi. May ginagawa ang mga hacker na fake na mga access point. Halimbawa, nasa coffee shop ka. Kung nasa coffee shop ka o nasa mall ka na merong pangalan na coffee shop wifi, kukonek ka doon. Hindi mo alam na ang ginagamit pala nun, etong device na to. Ano yan, Sir Art? Ang tawag dito ay Wi-Fi Pineapple. Ito ang ginagamit ng mga security, cybersecurity analyst upang makita ang weaknesses ng Wi-Fi, ng network. Pero pwede itong gamitin ng mga masasamang loob para kopyahin ang access point. Halimbawa, pangalanan ko siya ng coffee shop access point o coffee shop, Starbucks o ano. Pag dito, kala mo kumukonek ka sa tunay na access point ng coffee shop, pero dito ka nakakonect at lahat ng ginagawa mo, lahat ng tinatype mo, nakukuha ng device na to. Kaya wag gumamit ng public wifi kung sensitive information ang pinapasa mo. Kung nagsosurf ka lang, okay lang. Pero pag may login name and password na kailangang i-input, mag-isip-isip ka na sa mga public wifi. Baka mabiktima ka. Ang galing. I never knew that, Sir Art. Grabe. Hindi mo alam ganun pala ka-vulnerable, no? Pag public wifi talaga. We have to be mindful of that. Okay, I think we have another question here from Palunpon Patricia who says, what should we do po para hindi po ma-hack ang ating account? I guess you talked about this earlier already, Sir Art, but maybe you'd like to go back again. Yung number 12 lang ang sundin niya, yung internet values. Create internet values. So, critical thinking. So, dapat mag-isip tayo kung ano ba talaga ang itong nagpapadala sa akin ng email, kung tunay na tao ba to. So, dapat isipin mo, bakit ang nanay ko biglang nagpadala ng email na may mga link sa gitna na kailangan ko daw i-click. So, critical thinking lang ang kailangan natin para maiwasang ma-hack. Saka, of course, sundin mo yung 1 to 12 na pag-usapan natin kanina. Masisecure mo na yung account mo. Pero walang account na 100% na secure. Pag tinarget ka ng mga masasamang loob, mahihirapan, dapat mahirapan sila at mag-give up na. So kaya dapat i-secure mo, two-factor authentication, huwag gagamit ng public wifi. So isipin natin lagi yun. Huwag magpapaloko sa fake news, huwag magkiklik ng link basta-basta pinadala sa messenger. Pag humingi ng pera yung kaibigan mo na hindi naman humihingi ng pera sa'yo, scammer yan. Ibang tao na yan, huwag kang maniniwala. So critical thinking, Pat. Thank you so much for that, Patricia, for that question. And thank you, Sir Art, for all the amazing tips and tricks na tinuro mo sa amin ngayong hapon na to. I think that's it for all of our questions from the audience. Unfortunately, we've run out of time at hindi po namin masasagot lahat ng mga katanungan nyo. Pero syempre, pwede nyo po ulit panoorin itong video na to if you're watching this right now. And of course, if meron mang any questions about security and safety, katulad nga no sinabi ni Sir Art, marami tayong mga tools from Google that will help us to do that. Queenie Dilag says, thank you po, Sir Art. Marami po akong natutunan. Salamat. Oo, salamat, Queenie. Ayan. And thank you also to Google, sabi daw ni Ivan AJ. Thank you so much also for tuning in, everyone. At salamat sa inyong mga magagandang questions. Sabi ni Jerry Tubo, nice info, Cabs. Kakilala mo ba to, Sir Art? Kababayan ang ibig sabihin ng Cubs.
Kasama ko si Caps. Mario. Okay, kababayan. Kala ko may pet name eh. Mary Jane Lago. Thank you po, Sir Art. You're welcome. You're always Mga welcome. younger generation, kahit like Mary Jane looks very young. I mean, Oo nga. mukhang digital native talaga, pero still learning so much from all of the tips and tricks that we heard from Sir Art today. And I'm sure kung nanonood po kayo, marami din kayo mga gusto nang i-update sa inyong mga accounts online, yung mga digital footprints nyo. I'm sure you want to review if you are secure, if your passwords are safe, and if you are making sure that you're making sure that you're safe during all of these times that you're spending on the internet. Pero Sir Art, finally, we would love to hear a final message and I guess a final tip for everyone who's watching out there on how we can become more safe in using the internet. So, pag ginamit natin ang internet, isipin natin ang real world. So, halimbawa, ang social media. Ang social media para lang yung mga chismosa sa kanto na binigyan mo ng megaphone. Ang ginawa ng internet, inamplify lahat to, pinalaki lahat. Pero dahil may nabugbog ng fraternity sa college, hindi yung dahilan para hindi mo na pag-aralin yung anak mo. So mas marami magagandang bagay pag if we only learn how to use the internet properly. Ang ganda talaga ng internet na pwede nating magamit. So, let's be kind to one another. Let's be kind to each other. Let's be kind to all while using the internet. May iwasan natin itong mga masasamang bagay na nangyayari. Huwag kakalimutan na laging magtanong sa mas nakakaalam sa inyo. Maraming sasagot at maraming tutulong sa inyo sa internet. Thank you Google for having me. Ito yung matagal ko nang gustong gawin na ibahagi yung mga nalalaman ko tungkol sa security dahil nakikita ko lalo na ngayong panahon ng pandemya, ang daming mga manloloko na nagkalat sa internet at dapat mapigilan natin to. At maraming salamat sa iyo, Sir Art. Mabuhay ka. Thank you very much for sharing with us everything that you know and syempre for reminding us even the things that we sometimes forget. Alam niyo po, feeling ko dahil napakadalas natin on the internet, nakakalimutan natin yung mga tamang etiquette or tamang way to stay safe. Di ba? Kasi we become so comfortable with it dahil we're so familiar with how to use it. And so your webinar today was really so educational and katulad ni Aryan, sabi niya nga niya, very informative daw po. So once again, maraming salamat Mr. Art Samaniego. Thank you, Sir Art. Nako, grabe. I learned so much today at hindi lang yan. You know, it made me realize how important it is to stay vigilant these days. Katulad ng sinabi ni Sir Art, madalas po tayo ngayon nasa internet na. All of us were living on the internet from education to entertainment to our work and even our social interactions. And so it's so important to make sure that it's a safe place for us to stay in and to make sure that our children and those who are younger than us, even those who are older than us, magagamit nila ng safely ang internet natin. Kayo naman, I want to hear to all of our viewers here, our audience, ano ba yung mga biggest realization nyo ngayong araw na to? I-share nyo naman sa amin yan, yung mga natutunan nyo sa topic natin ngayon because sharing is caring, guys. Kaya send nyo na sa akin yan. Kung ano mga natutunan nyo for today, your thoughts and your takeaways. And of course, don't forget to use the hashtag #SaferInternet for Filipinos. Sabi ni Eliza dito, internet has been an emerging tool of communication, but make sure that you utilize it well. That's right. As we kept reiterating earlier, the internet is a wonderful tool and device that we can use to further our education, further our lifestyles, and make sure na we stay connected despite all of the difficulties that we're facing right now as a human race. But at the same time, kailangan po natin maging matalino kung paano natin to ginagamit. At kung ano man po yung natutunan nyo ngayong hapon na to, I hope that you will use it not only in your personal lives or in your communities and your families, but also share it with the people around you. Kailangan i-share din natin tong mga natutunan natin for today, di ba? Eliza, yes, we have to remember our netiquette or our internet
etiquette, o, di ba? May magagawa tayo para panatilihing ligtas at may privacy ang ating pamilya at ating mga sarili sa internet sa tulong ng tools ng Google katulad ng Security and Password Checkup and Google Authenticator app. If you guys have not downloaded yet the Google Authenticator app, I promise you it is a lifesaver. Make sure that you have it on your phones and make sure na naka two-factor authentication na rin po kayo. It's very easy. You can just do it immediately on your emails right now, on your Gmails right now. Pwedeng-pwede natin gawing mas safe, secure, and peaceful ang buhay natin online. Sabi ni Nia Kremlin, be responsible when using the internet. That's so true. You know, sometimes I think to myself, this is the kind of world that we live in right now, where a powerful tool such as the internet is so readily available to us. And it's so comforting to know that there are organizations like Teach Peace, Build Peace movement, and of course, companies like Google that make sure na talagang matatandaan natin that this is a powerful tool that can be used either for good or for bad. So we have to constantly educate ourselves on the proper use of it. And of course, we have to always remember the important values that we need to apply online and offline as well. Katulad na lang ng kindness. Kindness online to fight hate, kindness to fight cyberbullying, kindness to fight cancel culture, and to make sure that we use the internet to its utmost potential. Hindi tayo matatakot sa internet, but actually use it for its utmost potential. And the only way that we get to do that is if we recognize our individual responsibilities as a user. So I hope that this webinar really this afternoon has helped you realize your individual responsibility in making sure that the internet is a safe place for all of us, and also recognize our community of how we should be more kind to one another online and of course offline. Another reminder also, lagi nating tatandaan that when you go out, wear your face masks and face shields, maintain physical distancing, and wash your hands all the time. Keep safe and stay well. At sa ating mga viewers ngayong hapon, maraming salamat po sa pagtutok sa ating live webinar tungkol sa digital responsibility. Patuloy po tayong magtulungan upang makamit ang isang ligtas at mapayapang internet. Ito ay magsisimula sa bawat isa sa atin. Lahat tayo ay may tungkuling at may kakayanan upang mas mapabuti ang online world. Muli, ako po ang inyong host, Joyce Spring Trevino. That's it for our webinar for today, but we hope that you are able to take away so many of our lessons today that you can bring about in our movement for cyber peace. Take care, you guys. Maraming salamat po. See you soon!